Sir Donald po ang aming commentator for the day. At si Ma'am Raquel po. Kaya po, magko-comment po sila. Pagka nag-error ako, wag niyong i-comment. Gigil ka na.
Yan na, no? Ito mukhang okay pa.
Ay, mag-video yan sila. Ano yun eh? Ako sa pag-direct na si Carlos. Hello, lukot na kamo. Lukot na kamo. Base, magkano kami ako? Naka-video yun. Okay. Pwede mo yung tubig, nakapagod.